Patay ang isang binatilyo matapos na sumalpok sa poste ang minamanehong motorsiklo sa Mangaldan, Pangasinan. Insidente sa pool sa CCTV. Narito ang report ni Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Patay ang 16 anyos na lalaking rider ng motorsiklo matapos sumalpok sa poste ng kuryente sa barangay Bunlag, Mangaldan, Pangasinan. Makikita sa CCTV footage ang pagdaos-dos ng motorsiklong sinasakyan ng biktimang nakilalang si Kyle Ashley Aquino. Sa isa pang kuha ng CCTV camera, makikita ang biktimang nakahandusay sa gilid ng kalsada. Sa investigasyon ng pulisya, pauwi na ang biktima galing sa bayan nang mangyaring aksidente. Nag-overtake daw ang biktima sa isang tricycle. Nasagi niya yung tricycle, kaya nawala siya ng balance. Pagka tumba ng motor niya, nag-slide, tumama naman siya sa poste. Bago ang aksidente, nag-message umano ang biktima sa kanyang kaibigan na tila pahiwatig o premonition sa kanyang pagkamatay. Sa kanyang text message na panaginipan daw niya na naaksidente siya at namatay. Siguro alam niya na mangyayari sa kanya, pero sana man lang inopen niya sa akin yun para at least makontra namin. Patay ang 3 katao matapos madaganan ng dump truck at matabunan ng buhangin sa Barangay 23 sa Nicolas, Ilocos Norte. Sa investigasyon ng pulisya, lilikusa na sa kanang bahagi ang garong na sinasakyan ng mga biktima. Ngunit nawalan daw ng kontrol sa manibelang driver ng sumusunod na truck. Natumba ang truck at nadaganan ang sasakyan ng mga biktima. Mahaharap sa kaso ang driver ng truck. Wala pa siyang pahayag. Kuha ang CCTV footage na ito sa National Highway na bahagi ng Barangay Bulag, Bantay, Ilocos Sur. Masdan ang mga rider na ito na nasa inner lane ng kalsada na nag-slow down dahil sa papalikong sasakyan ng mga pulis. Ngunit ang nakabuntot na cargo truck, nasalpok ang isang motorista. Mabuti na lamang daw at nakababa sa kanyang motorsiklo ang rider. Pero ang motor, nagulungan ng truck ayon sa PNP. Muntik ding mabangga ang garong na nasa outer lane ngunit nakaiwas sa truck. Itong driver ng cargo truck, sinubukan niyang apakan yung preno pero hindi kumapit yung preno kaya ginawa niya, dinaan niya na lang sa gilid. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Jasmine Gabriel Galban, nagbabalita para sa GMA Integrated News.